Si Christian, kahit po ganyan po siya, marami po siyang kayang gawin sa buhay. Kahit sa about sa cellphone, may IG po siya, may YouTube, tapos sa TikTok, may TikTok account din po yan. Siya nagagawa ng ano niya. Tapos mahilig din po siya magpara-edit ng mga picture. Kahit pag dinadala siya sa ospital, ayokong iniiwan siya. Gusto ko ako lang kahit pumunta ko saan gusto ko saan siya lang kadala. Ayoko masaya ako dahil ngayon nakikita ko siya ganyan. Masigla siya tapos laging nakatawa. Alam ko yung pag may nararamdaman siya dahil hindi yan nag-iimik, hindi ko yan marinig tumawa. Doon na ako nag-aano niya kasi minsan nagtatago yan. Kahit may nararamdaman niya, tinatago niya. Siguro, inano ko na lang po yung kasi yun ang binigay sa akin eh. Hindi ko naman po pwedeng pabayaan. Kasi anak ko po yan. Sobrang hirap po talaga. Sobrang hirap na hindi mo talaga ganyan ibigay sa'yo. Pero wala no choice ka kung hindi mahalin mo siya dahil anak mo siya. Hindi pwedeng pabayaan. Kasi ako yung lakas niya, akong lahat-lahat sa kanya. Di bali po, sabi ko ako maghirap basta yung kasama ko siya. Gaano niyo po kamahal si Christian? Sobra. Higit pa sa buhay ko, ma'am. Yan ang mga anak ko. Kung pwede pa lang, huwag na silang kunin sa akin. Kaya gusto ko, lagi lang ako malakas para dito. Bakit po, ma'am, hindi tayo makabili ng wheelchair po para kay Christian? Nag-aaral pa po yung kapatid niya. Ano muna? Kasi kaya ko pa naman eh. Kaya ko naman siya. Pag nadiligo, buhat ko po na. Opo. Buhat ko po yan. Yung natakot lang po ako nung na ano siya, yung may ano dito, bato sa bato. Talagang sabi niya, mamamatay na daw siya. Sabi ko, hindi, baby, hindi ka sabi ko mamamatay. Hindi ko talaga siya binibitawan, ma. Parang gusto ko lang yung sakit niya. Yung malipat na lang. Kasi sobrang hirap pag nakikita ko siya yung naiyak. Ipapangako ko sa inyo, ma'am, hanggat kaya ko, hanggat may hininga ako, aalagaan ko po siya. Mga ka-aksyon, ang labis na pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. So kasama natin ngayon mga ka-aksyon si Nanay Bebelyn Alcaraz. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Bebelyn. Hello po. Opo. So Nanay, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Opo. Kami po ay saludo po sa inyo, Nanay, dahil sa ipinakita nyo pong sobrang pagmamahal dito po sa inyong anak. Maraming salamat po, ma'am. Opo. Nakakapaglaro or nakakahawak pa rin ng cellphone ito pong anak ninyo? Opo, ma'am. Magaling po siya sa cellphone. Yun pang pinaka-communication nila ng dalawa niyang kapatid pag natawag po siya kasi yung dalawa niya pong kapatid nasa Maynila, yung bunso po nag-aaral, tapos yung sumunod po sa kanya, nagtatrabaho na po siya. Opo. Siya mo minsan na nagpapadala ng mga expenses po ng kuya niya. Sino po nakaisip ng ganito pong estilo na habang nakahiga po siya na andun po yung cellphone sa Ako po. Sa harap lang niya, nakabitin po ba yon? Hindi po, may stand. Stand po yun. Opo. Sino gumawa niya, Nay? In-order ko po yun sa TikTok. Kasi minsan hawak-hawak ko po. Minsan nag-i-scroll siya o nangangalay po ako. Yung nalalaglag ko. Kaya Opo. inanong ko Improvise, Nay? Parang meron kang... Opo. Itinali ko lang po yun doon sa tabi. Sino po nagturo sa kanya na yung mga application, ito pong laro, at ito Siya pong... lang po, ma'am. Yung nag-i-edit po siya, di ba? Opo. So siya lang mismo. Self-study. Ito Opo, pong anak siguro. po ninyo. Kasi mahilig po talaga. Yung pinakalibangan niya po talaga cellphone. Nung birthday niya, yun ang regalo sa kanya ng kapatid niya, cellphone. Nakakapagsalita po ba ito? Hindi po siya Hindi. nakakapagsalita. So paano po
yung way of communication po? Yung pag may, halimbawa, pag may tinatanong yung kapatid niya na, Yaya, sino yun, anong gusto mo, ganyan, ganyan. Tapos, yung parang dinidescribe niya po doon sa kapatid niya kung anong gusto niya. Tapos, halimbawa, cellphone, yung, yung may baga, may mga emoji. Apo. Yan po ang sinesend. Pag malungkot, malungkot. Yung pag masaya, masaya po yung emoji niya. Before dati ma'am, or nakakalabas rin po ba ito si Christian? Or doon talaga sa bahay niyo? Sa bahay lang po Naka-stay siya. lang talaga Opo. doon sa One bahay time niyo? po, nung New Year, yung binigyan po siya ng wheelchair, inilabas po namin siya sa SM. Tuwang-tuwa po siya. Ayun. So, First time po niya yun mangyari. So, ang first na napuntahan niyang lugar ay doon sa mall, Opo, sa yun SM. lang, yun lang. Yan. Pero, yun na po yung pinakalas na nakalabas siya. Nakalabas So, siya. gaano po ka-importante, ma'am, na magkaroon po kayo ng wheelchair na maggamit po? Gusto ko po siya sana po talaga magkaroon ng wheelchair para kahit papano mailabas ko po siya, makita niya po kung gaano kaganda sa labas. Kasi hindi po niya talaga po yun. Kasi pasensya na po. Okay Sige lang po po, yan, ma'am. Nai-experience ng mga ganun bagay. Gusto ko yung kahit ako po mapil din po niya kung gaano po kaganda sa labas. Okay. Kung meron ka man nanay na ikinakatakot, ano po yun? At maging mahina po ako. Saan po kayo humuhugot ng lakas, ma'am? Kahit despite na ganito po yung naging sitwasyon. Sa mga anak ko po ako na ng lakas sa kanila. Yun din po lagi ang dasal ko na sana wag po ako magkasakit. Sa tuwing kausap or kasama niyo po itong si Christian, ano po yung palagi niyong kinikwento or binabanggit po sa kanya? Sabi ko sa kanya, baby, pag halimbawa, kasi po, pero lagi po siyang hinihika kagabi. Siguro po, gawa ng panahon. Sabi, minsan po hindi siya nagsasabi, pero nararamdaman ko po, ma'am. Siguro, din siya nagtatago sa akin, ma'am, na huwag sabihin kasi alam niyang nag-aalala Nag-aalala ako. ka. Ayan. Tinatago niya. Siguro, Pero ko yung hingal niya, pag niya. in case po na magkaroon po kayo ng bagong wheelchair, sa anong lugar po? Or saan na lugar na Ipapasyal pupuntahan? ko po siya ulit. Magsisimba po kami. Tapos ipapasyal ko ulit siya. Okay. Gaano kahirap po yung mag-isa nyo pong inaasikaso yung mga anak po ninyo, especially meron po kayong... Sa totoo lang po, ma'am, 2 years pa lang yung nakabalik sa akin. Kasi yung nag-aalaga po sa kanya yung lola at saka tita niya. Opo. So, dahil 2 years pong nakabalik sa iyo, parang binuhos nyo po lahat Yes, nung, ma'am. Yes, nung mga panahon yung na mga- wala po kayo Opo. sa kanyang tabi. Pero kahit po wala po ako, ma'am, sir, sa tabi nila, yung hindi nawawala po yung komunikasyon ko sa kanila. Opo. Dahil dyan, nanay, kami po ay saludo po sa inyo dahil Maraming buong puso nyo pong inaasikaso yung anak po ninyo. Ano po, nay? salamat po, Apo. ma'am. Para sa munting hiling ni Nanay Mary Joy na magkaroon ng wheelchair etong kanyang anak. Kasama natin ngayon ang isang magandang binibini, mas magandang dilag, si Ma'am Sally Lusas, ang Community Connections Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Magandang hapon, Miss Maha, ang birthday girl. Ayan, napakalambing, ano? Si Mr. Lambat. Ayan. At So, kay Nanay Bebe. Alam mo, Miss birthday girl, Miss Maha, si Nanay Bebe, makikita mo talaga yung isang ina, yung pagsasakripisyo. Kasi kanina, buhos ng buhos yung luha talaga ni nanay. Pero sa ngayon po, dahil nandito ang Ako Bicol Party List, yung luha na bubuhos sa yung mga mata ay magiging luha ng kaligayahan. Salamat. Isang bagong simula, yung sunshine, di ba? Nandyan na, hindi puro ulap, puro kadiliman, kundi kaliwanagan sa inyong buhay. At syempre, magkakaroon ng kalayaan ang iyong anak kasi nakikita naman natin na isa siyang genius. Kahit na kasi ang isang may kapansanan na ganyan, nakakapag-create ng mga TikTok, walang pag-aaral, pero nakakaintindi, nakakagawa ng editing sa picture. Ibig sabihin po, naiintindihan niya at nagagamit niya yung gadget sa maayos na pamamaraan. Dahil
pinag-aralan niya po. Kaya genius po yung anak niyo. Napakaswerte niyo po dahil kahit meron siyang kapansanan, meron po siyang abilidad at hindi naging hadlang yon sa kanya dahil ginagamit niya yung kanyang angking galing sa kabutihan, makapag-communicate sa inyo, kanyang mga kapatid. At hindi lang yon. Alam niyo po ba, Nanay Bebe, magiging inspirasyon din po ang inyong anak sa lahat. Dahil tayo ngayon nasa social media lahat ng bawat galaw ng mga tao ngayon. Yung ginagawa ng anak niyo, magiging inspirasyon po siya ng ibang tao na alam niyo yun, yung walang karamdaman pero lugmok, yung gusto nang kitilin ang kanilang buhay. Pero siya, kita niyo, naghihirap yung kanyang nanay, inaalagaan siya, yung mga kapatid niya nag-aalala sa kanya. Pero siya patuloy pa rin na lumalaban sa buhay. Kaya isa po kayong inspirasyon sa Ako Bicol Party List at sa ating mga kababayang Bicolano. Sa pangalan pa lang, ang ganda ng binigay niyong pangalan sa kanya. Kasi di ba dapat ngayon yung Christianity ang nananaig sa atin, yung faith natin sa Diyos na kahit na ano man ang dumating na pagsubok sa ating buhay, pero tumatayo tayo. Andun pa rin yung pagsubok na kaya nating malampasan. Kaya saludo po kami sa inyo at meron na regalo sa inyo ang Ako Bicol Party List. Sa pangunguna po yan ni Congressman Pido Garbin at si Congressman incoming Attorney John Chan. At syempre pa ng Tabang Ora mismo. Maraming salamat po, So, ma'am. napakaganda ng ibinahagi ni Miss Sally ng mga salita. Alam mo, partner, dyan mo makikita na si Miss Sally talagang malapit sa Diyos. Sa Diyos. Yan, di Diba? ba? Kung Kaya sa tuwing si Ma'am Sally ay magsasalit, talagang makikinig ka oo, sa bawat... kulang na lang magsabi akong amen. Amen. 'Di ba? Kasi talagang ramdam natin yung tunay na sinasabi ni Miss Sally. Yan, 'di ba? Sa sinasabi niyo, Ma'am, na bagong pag-asa para kay nanay. Ano po Bebe, yun? ano po yun? Humiling sila ng wheelchair, di ba? Magiging totoo, magiging posible, yung imposible, magiging posible na ipapasyal niya, magsisimba sila, yung pwede na rin sila mag-outing, comfort na maibibigay ng isang assistive device na wheelchair sa kanilang pamilya. Hindi lang kay Christian, kundi kay Nanay Bebe. Ganda-ganda ng pangalan niyo, Nanay Bebe. Parang mami ko, baby. Kayo, Bebe. As si Bebe Maha, si Bebe Lanbat, Bebe ko. Ayan. Pinapatawa ko lang po kayo kasi kanina pa po, iyak kayo na iyak. Ang sakit Apo. po niyan. Baka magkasakit po tayo So, sa puso. gumaan po ba yung pakiramdam nyo, Nay? Yes. Apo. So, yan po, kung ano po yung reason kung bakit sometimes mabigat po yung pag-aasikaso natin dahil wala po tayong magamit. So, ang kahilingan nyo po ngayon ay wheelchair, bagong wheelchair para po kay Christian. At yun po, nababanggit po ni Miss Sally, yun po ang ibibigay po sa inyo, Nay. Maraming salamat po sa At inyo. dahil dyan, ipasok na natin ang regalong wheelchair ng Ako Bicol Party List. Ayan! Munting hiling maibibigay kay nanay para kay Christian. Ano po, Nay? Kakasya po dyan si Christian. Opo. Opo. Na hindi naman po nakakaano talaga yung paa niya. Opo. So, pwede din po yan, Nay, na ibaba yung apakan po, ayan po sa gilid. Para meron po siyang apakan ng paa. Maraming salamat po, Ma'am Sally. At sa Ako Bicol Party List at sa Tabang Ora mismo, maraming salamat po sa inyo. Kung Natupad po ang kahilingan ko para sa anak ko. Kung meron kang mensahe Advance gift na po dito sa akin. Ayan, Para advance sa happy birthday po pala sa inyo, Ma'am Bebelyn. Salamat po, Opo. birthday niya, partner, bukas. Bukas, kaya advance happy birthday. Thank you. Yaya, mapapasyal ko na ikaw, may wheelchair ka ng bago. Bukod po dyan sa wheelchair, tanggapin nyo rin po itong 10 kilong bigas mula po sa Ako Bicol Party List at tanggapin nyo rin po itong Cabarro Coffee, ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap ang lasa, swak sa bulsa ng masa. Maraming salamat po talaga. Hindi po ako magsasawang magpasalamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po, Nanay. Po. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sa ista po ng Tabang Ora mismo, maraming salamat po sa inyo. Sa munting paraan, pero sa kanila, malaking bagay yan. Tama yan, partner. Kung ba sinasabi natin na, yung sinabi mo na sa munting ganitong bagay ay malaki ng epekto sa iba. Malaki ring pagbabago sa kanilang Tama. buhay. Maraming salamat po sa mga patuloy na nagtitiwala sa aming programa.